Mainit ang araw nang bumaba si Jomar mula sa bangkang demotor na dumaong sa maliit na pantalan ng Barrio San Felipe. Nakalugmok ang kanyang lumang bag. May kasamang banig at ilang gamit na nakatali sa lubid. Hindi siya sanay sa ganitong katahimikan. Sa kanilang bayan sa Leyte, laging may ingay ng dagat at sigawan ng mga mangingisda. Dito, tila ang tanging maririnig ay hampas ng alon at huni ng mga ibon sa malapit na kagubatan. Mao na di ay ni, ang baryo nga gisulti ni Lolo. Bulong niya sa sarili. Hawak ang maliit na pendant na gawa sa kahoy. Gawa yun ng kanyang lolo na pumanaw. 1 taon na ang nakalilipas. Isang anting-anting na sinabing magpoprotekta sa kanya laban sa mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mga mata. Sa kabilang dako naman ng daan, may isang jeep na kakadating lang galing bayan. Bumaba rito si Marco. Nakasuot ng malinis na polo at maong na pantalon. Dala ang malaking backpack at ilang kahon ng gamot. Galing siya sa Maynila at pinakiusapan ng kanyang ina na dalawin at tulungan ng kanilang tiyahin na may sakit sa baryo. Ang init naman dito, reklamo niya habang pinapahira ng panyo ang pawis sa noo. Buti pa sa Maynila, kahit papaano may aircon sa bus. Nagtagpo ang kanilang landas sa makitid na daan papasok sa baryo. Hindi nagtagal, nagkasalubong ang kanilang mga paningin. Dayo ka rin? Tanong ni Marco. Nakakunot ang noo. Oo. Ikan pa ako sa Leyte. Naay nga paryente diri. Sagot ni Jomar. Diretso at walang ngiti. Leyte? Umiling si Marco. Bisaya ka pala. Ako galing Maynila. Nagpunta lang ako rito para alagaan ang tiyahin ko. Ikaw, bakit ka napadpad dito? May gisugo lang ako buhaton. Importante. Dili ni basta-basta. Malamig na sagot ni Jomar. Napangiti si Marco at agad nagbitaw ng biro. Baka naniniwala ka rin sa mga kwentong aswang dito ha. Diyos ko, 2025 na, naniniwala ka pa rin sa mga ganyan? Biglang tumigil sa paglalakad si Jomar at tinitigan si Marco ng mariin. Ayaw kong ingon ana. Dili tanan makita sa imong mata. Ang baryo nga ni, naayda kong tinago. Kung dili ka matuo, ikaw una ang pagluton sa gabi Natawa si Marco. Pilit na hindi nagpapahalata ng kaba. Ano ka ba? Wala nang aswang. Imbento lang ng matatanda yan para takutin ng mga bata. Ngunit bago pa sila magpatuloy sa kanilang pagtatalo, dumaan ang isang matandang babae na tila nagmamadali. Bit-bit nito ang isang basket ng gulay. Nanginginig at halatang takot na takot. Mag-ingat kayo mga iho. Huwag kayong magpapagabi sa labas. Malakas na naman ang mga nilalang ngayon. Sambit ng matanda bago tumuloy. Napalunok si Marco pero agad ding ngumiti ng pilit. Ay nako, kita mo yun? Isa na namang biktima ng maling paniniwala. Ngunit sa loob-loob ni Jomar, kumislot ang kaba. Ang bilin ng kanyang lolo ay malinaw. Kapag naramdaman mo na ang tawag ng hangin mula sa bundok, huwag nang mag-alinlangan. Paparating na ang angkan ng mga aswang. At ngayon, narito na siya, sa baryo kung saan magsisimula ang lahat. Mabilis na lumipas ang unang araw ni Jomar at Marco sa baryo ng San Felipe. Pareho silang naging abala. Si Marco ay dumalaw sa kanyang tiyahin na may sakit. Samantalang si Jomar ay nakisama muna sa mga kamag-anak at nakikinig ng mga kwento tungkol sa baryo. Habang kumakain sila ng hapunan, biglang kumalampag ang pintuan. Humahangos na pumasok si Mang Dado, ang kagawad ng baryo. Namumutlayon, pawis na pawis, at nanginginig ang kamay.
Nahanap na si Inday! Sigaw niya. Biglang nagsitayuan ng mga tao. Ang tinutukoy niyang si Inday ay isang 7 taong gulang na batang babae na nawawala mula pa kaninang umaga. Buong maghapon siyang hinanap ng kanyang mga magulang at kapitbahay. Ngunit wala ni anino man ang nakita. Nasaan? Sigaw ng ina ng bata. Halos mabaliw dahil sa kaba. Sa may gilid ng ilog. Pero... Hindi na natapos ni Mang Dado ang sasabihin. Agad nagtumbukan ng mga tao sa lugar ng ilog. Dala-dala ang mga sulo. Kasama roon sina Jomar at Marco. Nang makarating sila, bumungad sa kanila ang nakakapangilabot na tanawin. Si Inday, nakahandusay sa batuhan, nakatihaya, at ang kanyang tiyan ay tila hinimay at wala ng lamang loob. Ang kanyang mga mata ay nakadilat, parang natatakot pa rin kahit wala ng hininga. Aswang ang may gawa niyan! Sigaw ng isang matanda. Nag-iyakan ng mga tao. Ang ilan ay nagdasal. Ang iba na may nagtakbuhan pa uwi. Ngunit si Marco, kahit nanginginig, ay pilit na lumapit at inusisa ang katawan. Hindi totoo to. Baka hayop ang gumawa nito. Sabi niya, pilit pinapakalma ang sarili. Lumapit si Jomar at pinulot ang ilang buhok na naiwan sa sugat. Maitim at makapal. Inamoy niya ito at kumunot ang noo. Dili ni hayop. Dili po tao. Klaro kaayo ang nakakuha sa dugo sa bata. Dili ingon nato. Anong ibig mong sabihin? Sigaw ni Marco. Halos pasigaw dahil sa takot. Tumingin si Jomar sa kanya. Seryoso ang mga mata. Aswang ang nagkuha. Gisugdan na nila. Nagkatahimikan. Tanging hampas ng hangin at huni ng mga kuliglig ang naririnig. Ang ilan sa mga tao ay dahan-dahang umatras. Ayaw nang pakinggan pa ang mga sinasabi ni Jomar. Hindi ako naniniwala riyan. Pilit na tanggi ni Marco. Kung may aswang nga, bakit hindi natin nakikita? At bakit bata agad ang biktima? Ngumisi si Jomar. Malamig. Kitungod gusto nila ipakita nga walay luwas. Ang dili mo to, maugyod ang una nilang kuhaon. Biglang bumigat ang paligid. Ang mga sulo ay tila mas mabilis na uupos sa hangin. At sa di kalayuan, sa itim na gilid ng gubat, may kumikislap na 2 pulang mata na nakatingin mismo sa kanila. Nang makita yun ni Marco, napaatras siya at hindi na nakapagsalita. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng takot na hindi maipaliwanag. Takot na baka totoo nga ang mga sinasabi ng binatang Bisaya. Kinabukasan, tahimik ang buong baryo. Walang batang naglalaro. Walang magsasakang nagbubungkal ng lupa. Ang lahat ay nagsara ng pintuan at bintana. Takot na baka muling umatake ang nilalang na pumatay kay Inday. Sa harap ng barangay hall, nagtipo ng mga tao. Naroon si kapitan at ilang kagawad. Pinilit nilang pakalmahin ang mga residente. Ngunit halata sa mga mata ng lahat ang matinding takot. Mga kababayan, panimula ni kapitan. Hindi natin alam kung sino o ano ang pumatay sa bata. Maaaring hayop yon o isang taong may masamang intensyon. Huwag muna tayong magpadala sa mga sabi-sabi. Ngunit bago pa matapos ang kanyang pahayag, sumabat si Jomar. Mariin ang boses. Aswang ang nagkuha sa bata. Klaro kaayo. Dili ni buhat sa iro o baboy ramo. Ang lawas nga giwanan og dugo. Maugyod na'y binuhatan nila. Nagbulungan ng mga tao. Ang ilan ay pumapayag. Ang iba na may halatang ayaw maniwala. Tumayo si Marco. Pilit pinapakalma ang tinig. Hindi tayo dapat padala sa mga haka-haka.
Kung magpapaniwala tayo agad sa mga aswang na yan, baka mas lalo tayong magpanik. Pwedeng may mabangis lang na hayop dito. Pwede ring krimen na gawa ng tao, hindi natin alam. Napangisi si Jomar. Ikaw ragyud ang magpabilin nga buta. Ang mga tao diri nakabalo sa kamatuoran. Pero ikaw, magpakahiro og dili mo tuo. Nainis si Marco at tumayo ng diretsyo. Kung may aswang nga, bakit hindi mo pa pinapakita sa lahat? Bakit puro ka lang salita? At kung totoo man yan, anong plano mo? Magdasal lang? Biglang nag-init ang dugo ni Jomar at lumapit. Ang pag-ampo sa pagnalipod maui, nakapabuhi sa among baryo sa litis sukad pa sa una. Dili tanan solusyon kay kutsilyo ug baril. Hindi nagpatalo si Marco. Kung puro dasal lang ang aasahan natin, baka lahat tayo mamatay dito. Kailangan natin ng totoong plano, hindi puro orasyon. Nagkainitan ng dalawa. Muntik nang magsuntukan kung hindi sila pinagitnaan ng mga kagawad. Nagkatinginan sila ng masama, parehong puno ng galit at paninindigan. Habang nagkakagulo, biglang nagsalita si Apo Miling, ang matandang albularyo ng baryo, na tahimik lang nakaupo sa gilid. Mga iho, magkaiba man kayo ng paniniwala, pero tandaan nyo, ang aswang ay hindi pinapabagsak ng iisang paraan lamang. Kailangan ng paniniwala at kailangan din ng lakas. Kung hindi kayo magtutulungan, isa-isa kayong kukunin at mamamatay. Nagkatahimikan. Ngunit imbis na magkaisa, lalo pang tumindi ang agwat ni na Jomar at Marco. Si Jomar ay nagpatuloy sa paghahanda ng kanyang mga anting-anting, dahon ng dangla at asin. Si Marco naman ay naghanap ng paraan para gumawa ng mga sibat at patibong gamit ang kanyang praktikal na kaalaman. Dalawang magkaibang landas, ngunit iisa ang kinakaharap na panganib. At sa gabing iyon, habang tahimik ang baryo, muling narinig ang kakaibang huni mula sa kagubatan. Huni ng mga pakpak na hindi kayang gawin ng ibon. Hating gabi, tahimik ang baryo San Felipe. Tila natutulog ang lahat. Ngunit sa gilid ng kagubatan, may mga matang nagliliwanag. Pulang tila apoy, nakatago sa dilim. Sa isang kubo, gising si Jomar. Hawak niya ang kanyang sungkod na nilagyan ng langis at asin, habang nakasabit sa leeg ang pendant na iniwan ng kanyang lolo. Paulit-ulit niyang binubulong ang orasyon na itinuro ng matandang albularyo. Sa ngalan ng balaang dugo, dili makasulod ang yawa sa among dapit. Samantala, sa kabilang kubo, nakaupo si Marco na may hawak na matalim na kutsilyo at flashlight. Hindi siya mapakali. Kahit pilit niyang tanggihan, bumabalik sa isip niya ang bangkay ng batang si Inday. Ang mga mata nito, ang laman na nawala. Kung hayop man yun, bakit parang tao ang pumili ng biktima? Bulong niya sa sarili. Biglang may narinig silang sigaw mula sa ilog. Isang lalaki ang humihingi ng tulong. Tulong! Tulungan niyo ako! Agad tumakbo si Jomar palabas. Dala ang sungkod. Sumunod si Marco. Hawak ang kutsilyo at flashlight. Pagdating nila sa ilog, bumungad ang nakapangingilabot na tanawin. Si Mang Dado, ang kagawad, nakahandusay sa lupa, sugatan at puno ng dugo. Sa kanyang likuran, 3 nilalang na may mahabang kuko, pulang mata, at mga pakpak na tila balat ng paniki. Aswang! Sigaw ni Jomar, sabay wasiwas ng kanyang sungkod. Kumidlat ang langit, at sa liwanag nito, mas malinaw nilang nakita ang mga halimaw. Mahahaba ang dila, baluktot ang katawan, at humihigop ng dugo mula sa sugat ni Mang Dado. Nanginig si Marco, halos mabitawan ng kutsilyo. Diyos ko, totoo nga.
Isa sa mga aswang ang biglang sumugod. Mabilis na hinarang ni Jomar gamit ang sungkod. Sabay saboy ng asin sa mukha nito. Napasigaw ang nilalang, parang nasusunog. "Marco! Tabangi ko!" sigaw ni Jomar. Para bang natauhan si Marco. Tumakbo siya at itinulak ang isa pang aswang na sumusugod kay Jomar. Gamit ang kanyang kutsilyo, sinaksak niya ito sa tagiliran. Ngunit tila walang epekto. Sa halip, napangisi ang aswang at akmang aatake sa kanya. "Asin! Marco, asin!" sigaw ni Jomar. Agad niyang naalala ang maliit na supot ng asin na iniabot sa kanya ng isang matanda kanina. Binuhusan niya ito sa sugat ng aswang. At agad itong nagliyab na parang pinaso ng apoy. Napaatras yun, umiiyak sa sakit, bago naglaho sa dilim. Ang ikatlong aswang ay sumugod kay Mang Dado. Handa na sanang tapusin ang biktima. Ngunit sabay na kumilos si Jomar at Marco. Si Jomar, pumalo ng sungkod na may langis. At si Marco, umunday ng sibat na ginawa niya mula sa kawayan at pako. Tumama ito sa dibdib ng aswang, kasabay ng sigaw ng orasyon ni Jomar. Napasigaw ang nilalang bago ito natupok sa liwanag at abo. Naiwan ang baryo sa katahimikan. Nanginginig si Marco. Hawak pa rin ng dugo ang sibat. Hindi ako makapaniwala. Bulong niya, halos mapaiyak. Akala ko, kwento lang ang lahat. Nilapitan siya ni Jomar. Seryoso ang muka, ngunit may bahid ng respeto. Karon, nakasabot na ka. Ang atong kontra, dili ordinaryo. Kinahanglan na to magtinabangay kung gusto na mabuhi. Napatango si Marco, bagaman halata ang takot sa kanyang mga mata. Kung ganito kalakas ang mga to, paano pa yung pinuno nila? Nagtagpo ang kanilang tingin. At sa parehong sandali, alam nila, ito pa lang ang simula. Lumipas ang 3 araw matapos ang unang pag-atake ng mga aswang. Muling nanahimik ang baryo. Ngunit alam ng lahat na hindi pa tapos ang lahat. Sa tuwing lulubog ang araw, tila may mabigat na hangin na bumabalot sa paligid. Parang may nagbabantang mas masahol. Nang araw na yon, tinipon ni Kapitan ang lahat ng lalaki sa barangay hall. Naroon si Jomar at Marco. Ngayon ay hindi na nag-aaway. Tahimik silang magkatabi. Parehong may sugat at basa sa kanilang mga katawan. Ngunit matatag ang loob. "Mga kababayan," paninimula ni Kapitan, "pinagpala tayo at may 2 kabataang dumating upang tulungan tayo. Pero hindi natin sila dapat iwan. Laban natin to. Laban ng buong San Felipe." Tumango si Apo Miling, na ngayon ay may hawak na lumang aklat ng orasyon at isang maliit na bote ng langis na amoy bawang at kamangyan. "Ang pinuno ng mga aswang, si Datu Tarub, isang dating tao na lumabag sa kasunduan ng liwanag at dilim. Dati siyang tagapagtanggol ng bundok, ngunit ipinagkanulo niya ang kanyang dangal para sa kapangyarihan. Siya ang nagpapalakas sa mga aswang ngayon." Kumunot ang noo ni Marco. "Nasaan siya ngayon?" Sumagot si Jomar. Malamig ang tinig. "Sa tuktok sa likod sa gubat, sa gibang batong maitom. Mauna ang ilahang lungga." Nagsimulang magplano ang mga taga-baryo. Ang mga lalaki ay gumawa ng sibat at panangga mula sa kawayan. Ang mga babae naman ay nagbuhol ng mga anting-anting mula sa asin, bawang at lana. Si Apo Miling ang nanguna sa pag-orasyon ng buong baryo. Habang naghahanda, lumapit si Marco kay Jomar. "Pasensya na sa mga sinabi ko dati. Akala ko, ako lang ang tama eh." Ngumiti si Jomar. Ngayon ay may bahid ng lambing sa kanyang tinig. "Walay problema, igsuon. Dili tanan makasabot dayon. Pero karon duha na ta nga nakakita sa kamotuoran.
Nagkamayan silang dalawa. Sa unang pagkakataon, hindi bilang magkaaway, kundi bilang magkakampi. Gabi, dilim, hamog, at katahimikang nakasasakal. Tahimik na nagmarcha ang mga taga-baryo patungo sa gilid ng kagubatan. May daladalang sulo, sibat, asin at orasyon. Sina Jomar at Marco ang nangunguna. Nasa likuran nila si Apo Miling na may hawak na krusipihong kahoy na may ukit ng sinaunang simbolo. Nang makarating sila sa gibang batong maitom, agad nilang naamoy ang mabahong halimuyak ng dugo at patay na mga hayop. Nakita nila ang isang kuweba na tila humihinga. Mula roon ay lumabas ang mga aswang. Marami, gutom at mababagsik. "Handa na mo?" tanong ni Jomar. Tumango si Marco at itinapat ang sibat sa lupa. "Para sa San Felipe." Sumugod ang mga aswang, ngunit sinalubong sila ng mga taga-baryo. Bawat saboy ng asin ay lumilikha ng usok. Bawat sibat na may bawang ay sumusunog sa laman ng halimaw. Si Marco ay matapang na nakipaglaban sa isa, habang si Jomar ay humarap sa dalawa, gamit ang kanyang sungkod na may langis at orasyon. Ngunit mula sa loob ng kuweba, lumabas ang pinakamatindi sa lahat, si Datu Tarub. Malaki ang katawan, puno ng likidong parang langis, at ang muka'y kalahating tao at kalahating paniki. Ang kanyang mga mata ay sobrang pula, at ang kanyang mga uko ay tila mga sungay na sadyang kay tutulis. "Mga mangmang, wala kayong laban sa akin," sigaw ng halimaw, sabay bugso ng malakas na hangin na nagpabagsak sa ilan. Lumapit si Jomar, hawak ang pendant ng kanyang lolo. Itinaas niya yun habang inuusal ang isang sinaunang orasyon. "Sa dugo sa akong kaliwatan, sa gahom sa kahayag, ikaw, nga anak sa kangit-ngit, dili ka makapadayon." Ngunit hinampas siya ni Datu Tarub at tumilapon siya sa isang bato. Napasigaw si Marco. "Jomar!" Dali-dali siyang lumapit ngunit hinarang siya ng halimaw. Sa sobrang galit, sinugod ni Marco ang nilalang, at sa isang mabilis na galaw, sinaksak niya ang sibat na may kusipihong gawa ni Apo Miling sa dibdib ni Datu Tarub. Napasigaw ang halimaw. Umatungal ng matindi. Habang nakikipagbuno si Marco, dahan-dahang bumangon si Jomar. Hawak ang pendant. Isinabit niya ito sa sibat ni Marco, at sabay silang sumigaw ng orasyon habang tinutusok muli ang puso ng halimaw. "Sa ngalan ng liwanag, mawala ka na sa mundong ibabaw." Sumiklab ang apoy mula sa loob ng katawan ni Datu Tarub. Unti-unti, natupok ang kanyang balat, at ang kanyang sigaw ay umalingaw-ngaw sa buong kagubatan. Kasabay ng kanyang pagkamatay, naglaho rin ang mga natitirang aswang sa paligid. Natahimik ang lahat. Kinabukasan, tila muling nabuhay ang baryo ng San Felipe. May mga batang naglalaro na. May mga magsasakang bumalik sa bukid. At ang mga tao ay nagpasalamat sa isa't isa. Naging simbolo ng katapangan at pagkakaisa ang mga taga-baryo. Sa gitna ng kasiyahan, magkatabing nakaupo si Jomar at Marco sa ilalim ng puno ng mangga. "Alam mo," sabi ni Marco, "kung hindi dahil sa'yo, baka hindi ko nakita ang totoo. Salamat, pre." Ngumiti si Jomar. "Salamat pud sa imong kaisog. Kamo sa Tagalog, maayo pud di ay madumala og armas. Kung kami sa Visayas, kusog sa pagtuo, kamo kusog sa aksyon. Apan kong maghiusa, walay makipildi." Nagkamayan silang muli. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang ito pagkakaibigan. Ito'y isang panata na sa kabila ng pinagmulan at paniniwala, iisa ang laban nila para sa kabutihan.
At sa kalayuan, tila sumipol ang hangin mula sa bundok. Ngunit sa halip na takot, ang dala na nito ay kapayapaan. Sa baryo ng San Felipe, itinayo ang isang maliit na dambana kung saan nakaukit ang mga pangalan ng mga lumaban at nagbuwis ng buhay. Sa gitna nito, nakaukit ang isang simpleng mensahe. Walang Bisaya, walang Tagalog, lahat ay Pilipino. Lahat ay may kakayanang lumaban at magtanggol. At sa tuwing lulubog ang araw, may dalawang binata, magkaibang dila, magkaibang paniniwala, na ngayon ay magkaibigan, handang lumaban muli kung sakaling muling bumalik ang mga aswang. Sa bayan ng Tiwi Albay, kilala si Mang Elias, isang 52 taong gulang na tindero ng asin. Araw-araw ay bitbit niya ang kanyang sako ng asin at nag-iikot sa mga baryo. Sa murang edad pa lang, minana na niya ang trabahong ito mula sa kanyang ama. Ang asin na kanyang tinitinda ay galing pa sa mga dampa malapit sa dagat. Purong-puro. Kaya't dinarayo siya ng mga mamimili. Ngunit hindi alam ng marami. Kaya rin siya nakakapagtinda ng ligtas. Sa kabila ng mga kwento ng aswang sa kabundukan ng Bicol, ay dahil may dala siyang maliit na supot ng asin na nakasabit sa kanyang bewang. At iyon ay pamana ng kanyang ama laban sa mga nilalang ng dilim. Isang gabi, matapos ang mahabang pagtitinda, pauwi na si Mang Elias. Habang naglalakad sa madilim na daan, may naamoy siyang kakaiba. Hindi amoy ng dagat, kundi amoy ng nabubulok na karne. Biglang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang likuran. Elias! Bulong ng tinig na parang nagmumula sa lahat ng direksyon. Huminto siya at kinuha ang supot ng asin mula sa kanyang bewang. Doon niya nakita sa gilid ng kagubatan ang isang pares ng kumikislap na mata, pula at gutom. Hindi ka namin kailangang maging kaaway, Elias. Wika ng isang matandang babae na lumabas mula sa dilim. Ang ngipin nito'y mahahaba at matutulis. Sumama ka na lang sa amin. Magtutulungan tayo. Ginto ang magiging kapalit at hindi ka na maghihirap. Ngunit matatag si Elias. Hindi ko ipagpapalit ang buhay ng mga tao sa iniaalok niyong mga ginto. Sa inyo na yung mga ginto niyo. Ngumisi ang matanda at sa likod niya'y lumabas ang ilan pang nilalang, mga aswang, lalaki at babae, na tila isang angkan. Kinabukasan, napansin ng mga taga-baryo na unti-unting nawawala ang ilang mga bata at buntis na babae. Ang mga tsismosa sa palengke ay nagsasabing may angkan ng mga aswang na bumalik sa kanilang lugar. Angkan ng pamilya na buwa. Mga kilalang albularyo noon na pinagbintangang aswang at nawala na parang bula. Si Elias ang unang pinaghinalaan nilang may alam, sapagkat siya raw ang palaging gabi na kung umuwi. Ngunit nang ipaliwanag niyang siya mismo ay pinuntirya ng mga aswang, lalo lamang siyang pinakinggan ng mga matatanda. Kung hindi ikaw ang lalaban, Elias, sino pa? Ikaw lang ang may hawak ng asin na hindi natutunaw ng ulan, sabi ng isang matandang magsasaka. Gabi ng kabilugan ng buwan, nang unang umatake ang mga aswang. Isang bahay sa gilid ng baryo ang sinugod nila. Naroon ang isang buntis. Ngunit si Elias ay nakahanda na.
Dala niya ang 3 sako ng asin. Nakapwesto sa paligid ng bahay. Paglapag ng mga aswang mula sa bubong, bigla niyang isinaboy ang asin. Umusok ang balat ng mga halimaw. Nagsisisigaw ang mga ito na parang pinapaso. Ngunit hindi basta-basta ang angkan ng nabuwa. Isa sa kanila, si Delphine Nabuwa. Napakalakas. Sa isang hampas ng kanyang braso, natangay ang kalahating bubong ng bahay. Napatilapon si Elias. Ngunit mabilis niyang isinaboy ang asin sa mukha ni Delphine. Umingit ang halimaw at tumurong. Subalit hindi tuluyang napinsala. "Hindi pa ngayon, Elias!" Sigaw nito bago naglaho sa dilim kasama ang kanyang angkan. Alam ni Elias na hindi sapat ang asin lamang, kaya't lumapit siya sa isang matandang ermitanyo sa paanan ng bulkang Mayon. Si Leandro, na kilalang nag-aaral ng sinaunang orasyon. "Ang asin ay sadyang mabisa," wika ni Leandro. "Ngunit upang tapusin ang isang angkan ng aswang, kailangan mo ng apoy at panalangin. Ang bawat aswang ay may pusong kasing itim ng uling. Kapag nabudbura ng asin at sinunog ng apoy, doon lamang sila mawawala." Tinuruan siya ng dasal laban sa mga nilalang ng dilim at binigyan siya ng bote ng langis na madaling magliyab kapag inapuyan at sinabuyan ng asin. Dumating ang ikalawang pagsalakay. Hindi na isang bahay lang, kundi buong baryo ang gustong lamunin ng angkan. Gamit ang kanilang mga pakpak, lumipad ang mga ito mula sa bundok, kasabay ng malakas na hangin at ulan. Ngunit nakapaghanda na si Elias at ang mga taga-baryo. Sa bawat kanto ay may asin at may mga sulo na handang sindihan. Habang pumapalibot ang mga aswang, sabay-sabay na nagsisigawan ng mga tao. Sinasabayan ng dasal ni Leandro. Nagsimula ang labanan. Ang mga aswang ay sumugod. Pira-piraso nilang sinisira ang mga bubong. Ang mga magsasaka ay sabay-sabay na naghagis ng asin at nagpaapoy ng sulo. Si Elias, hawak ang isang supot ng asin at isang sibat na pinahira ng langis, ang tumulak sa gitna ng labanan. Nagharap muli sila ni Delphine Nabuwa. Sa bawat hampas ni Delphine, lumalagapak ang lupa. Ngunit sa bawat saboy ni Elias ng asin, unti-unting napapaso ang balat nito. "Hindi mo kami mapapaalis, Elias!" Sigaw ng halimaw. "Hindi ko naman kayo papaalisin eh. Pupuksain ko kayo!" Tugon niya. Sa huling sagupaan, isinaksak niya ang sibat sa dibdib ni Delphine. Sabay saboy ng asin at apoy. Nagsisisigaw ang buong angkan. Dahil kapag namatay ang pinuno, pati sila ay nadadamay. Isa-isa silang nagliyab at natunaw na parang abo sa hangin. Kinabukasan, bumalik ang katahimikan sa baryo. Si Elias ay itinuring na bayani. Ngunit para sa kanya, simpleng tungkulin lang yon. Ang ipagtanggol ang mga tao laban sa gutom ng mga aswang. Nagpatuloy siya sa pagtitinda ng asin. Ngunit sa bawat pag-abot niya ng garapon o supot sa kanyang mga suki, lagi niyang naaalala ang gabing nakipaglaban siya sa mga aswang. Sapagkat para sa kanya, ang asin ay hindi lamang pampalasa. Ito ang naging sandata ng kanyang buhay laban sa kasamaan. Lumipas ang 3 taon mula nang magapi ni Mang Elias ang angkan ng Nabuwa. Tahimik na muli ang baryo ng Tiwi at muling nakabalik sa normal ang mga tao.
Ngunit sa isang masukal na bahagi ng bundok mayon, isang batang babae ang nagising sa bangungot. Ang kanyang pangalan ay Lyra Nabuwa, ang anak ni Delphine, ang pinunong sinunog ni Elias. Ang kanyang balat ay hindi kasing itim ng uling, at ang kanyang mga mata ay halos karaniwang tao lang. Ngunit sa kanyang dugo, dumadaloy ang sumpa ng kanyang angkan. Sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, naririnig niya ang tinig ng kanyang ama. Ipaghiganti mo kami, anak. Ipaghiganti mo ang ating angkan. Habang abala si Elias sa kanyang pagtitinda, napansin niya na unti-unting nawawalang muli ang ilang hayop sa baryo. Mga baboy, kambing at manok. Pinaghihinalaan ng mga tao na magnanakaw lamang. Ngunit nang matagpuan ang isang kambing na walang laman ng tiyan at tuyong-tuyo ang katawan, agad niyang naalala ang dating labanan. Hindi pa pala tapos ang laban, bulong ni Elias. Si Lyra ay hindi nag-iisa. Pinuntahan siya ng iba pang kabataang nagtataglay ng dugo ng aswang mula sa iba't ibang angkan sa Bicol. Mga anak ng napatay na mga kasapi ng angkan na buwa. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, bumuo sila ng panibagong pangkat. Ngunit naiiba sila. Hindi sila basta kumakain ng tao. Sila'y marurunong, nagtatago sa anyo ng mga karaniwang tao at pumapasok sa baryo bilang mga mangangalakal at bisita. Ang kanilang layunin ay wasakin ang baryo mula sa loob at ipaghiganti ang kanilang lahi na pinuksa ni Elias. Isang araw, sa palengke ng Tawi, may dumating na mga tindero ng halamang gamot. Isa sa kanila ay si Lyra mismo. Nagbalat kayo bilang simpleng dalaga. Nagpakilala siya kay Elias. Nag-alok ng pakikipagbalitan. Asin kapalit ng kanyang mga halamang gamot. Ngunit naramdaman agad ni Elias ang kakaiba sa dalaga. Ang mga mata nito'y tila naglalaro sa liwanag. At ang kanyang palad ay malamig. Hindi niya pinahalata. Ngunit binigyan niya ng babala ang ilang matatanda sa baryo. Gabi ng pista sa baryo nang magsimula ang unang pag-atake ng bagong pangkat ng mga aswang. Habang abala ang lahat sa sayawan at kainan, unti-unting nawalan ng kuryente. Sa dilim, narinig ang mga sigaw. May ilang kabataan na biglang nawala. Kinaladkad sa gilid ng kagubatan. Si Elias, dala ang asin at sulo, ay agad na sumugod. Ngunit sa pagkakataong yun, hindi basta aswang ang kalaban. Ang ilan ay may kakayahang mag-anyong hayop. Ang isa'y nagmistulang higanting paniki. Ang isa'y mabangis na aso na kasing laki ng kabayo. Nakipaglaban sa Elias. Ibinuhos ang asin. Sinabuyan ng apoy. Ngunit napagtanto niyang hindi siya magtatagal mag-isa. Dumating ang mga kabataan ng baryo. Dala ang mga aral na iniwan niya noon. Asin sa bote, apoy sa lata, at sabayang pagbigkas ng orasyon. Sa kasagsagan ng labanan, humarap kay Elias si Lyra. "Pinatay mo ang aking ama!" Sigaw nito, habang ang mga matay nagdilim at lumitaw ang mga pangil. "Dahil kinakain niya ang laman ng mga inosente," tugon ni Elias. Nagtagisan sila, asin laban sa lakas ng dugo ng aswang. Ngunit sa isang iglap, nahulog si Elias sa isang bangin matapos sampasin ni Lyra. Akala ng lahat, patay na siya. Ang baryo ay naiwan na walang pinuno. Ngunit hindi nagwakas doon. Sa ilalim ng bangin,
Natagpuan si Elias ng isang ermitanyo na tagapag-ingat ng mutya ng dagat. Isang mahiwagang bato mula sa dagat ng Albay na may kakayahang maglabas ng walang hanggang alat at liwanag. Doon, pinagaling ang kanyang mga sugat at muling binigyan ng lakas. Ngunit may kapalit. Kailangan niyang maging tagapagdala ng mutya ng dagat at hindi na siya maaaring mamuhay bilang karaniwang tao. Samantala, sa baryo, nagtagumpay ang bagong pangkat ng mga aswang sa pagpapalaganap ng takot. Isa-isa nilang kinukuha ang mga bata at kababaihan at sinasakop ang palengke. Ngunit nang bumalik si Elias, tanga ng kapangyarihan ng mutya. Nagningning ang liwanag mula sa asin na parang apoy. Muling naganap ang labanan. Ang bagong pangkat ng mga aswang laban kay Elias at sa mga taga-baryo. Ang mga tao'y sabay-sabay na naghagis ng asin na tila ulan ng apoy. Si Elias, gamit ang mutya, ay lumikha ng isang bilog na liwanag na sumunog sa balat ng mga halimaw. Si Lyra mismo ang naipagtuo sa kanya. Ngunit sa huli, nabalot siya ng apoy at alat na gawa ng mutsyang tangan ni Elias. Bago siya matunaw, sumigaw si Lyra. Hindi ito ang wakas. Darating ang mas marami pa. Muling nagbalik ang katahimikan. Ngunit alam ni Elias na ang laban ay hindi pa natatapos. Kaya tinuruan niya ang bagong henerasyon ng baryo kung paano gumamit ng asin bilang sandata. Ang mga batang lalaki at babae na magiging tagapagbantay ng baryo. At sa tuwing lulubog ang araw sa tiwi, may nakapwesto sa bawat kanto. Hawak ang asin at sulo, handa sa pagbabalik ng mga nilalang ng dilim. Sa wakas, tapos na rin tayo, Gab. Ngiting puno ng pag-asa ang isinukli ni Kate habang nakatanaw sa kanilang sabay na pagtatapos ng kolehiyo. Malalim ang buntong hininga niya. Tila bagay ngayon lamang siya nakaramdam ng tunay na kaligayahan. Si Gab, ang kanyang nobyo, ay tila nakangiti rin ngunit may bigat sa loob. Hindi yun tulad ng ngiti ni Kate na walang halong alinlangan. Para kay Gab, ang lahat ng taon ng pagsusumikap ay may kasamang sakripisyo. Dahil halos siya na ang gumawa ng lahat ng assignment, project, at thesis ni Kate. Mahal niya si Kate, at iyon lamang ang kanyang lakas. Gusto kong suklian lahat ng ginawa mo para sa akin. Biglang sambit ni Kate. Kaya naisip ko, magbakasyon tayo. Malayo sa Maynila, malayo sa ingay, malayo sa problema. Maganda yan, sagot ni Gab. Ngunit natigilan siya nang banggitin ni Kate ang lugar. Sa Samar. Para bang kumirot ang kanyang puso. May narinig na siya noon. Mga kwento ng matatanda. Mga alamat na pilit isinasantabi ng mga modernisasyon. Pero hindi mawala sa isip niya ang babala. Samar. Ang lupain ng mga nilalang na gumagala sa dilim. Ang pugad ng mga aswang. Ngunit mahigpit ang kapit ni Kate sa kanyang kamay. Mahal kita, Gab. Alam kong doon mas magiging espesyal ang alaala natin. Wala ka nang aalalahanin. Basta ako ang kasama mo. At dahil higit pa sa sarili ang pagmamahal niya kay Kate, napilitan siyang tumango. Kung yan ang gusto mo. Mainit ang sikat ng araw nang sumakay sila sa barko patungong Samar. Habang nasa biyahe,
Ramdam ni Gab ang bigat sa kanyang dibdib. Parang may mga matang nakamasid sa kanila mula sa malalayo. Pagdating nila sa bayan, sinalubong sila ng katahimikan. Ang paligid ay tila luma. Ang mga bahay ay gawa sa kahoy. At karamihan ay may bakod na kawayan. Pero ang kakaiba, napansin ni Gab na karamihan sa mga tao ay hindi nagsasalita. At ang kanilang mga mata ay tila malalim na ng huhusga. Parang kakaiba rito, Gab. Bulong ni Kate. Tara na lang sa tutuluyan natin. Mabilis na sagot ni Gab. Ayaw nang palalimin pa ang kutob. Kinagabihan. Isang nakapangingilabot na katahimikan ang bumalot sa baryo. Habang nakahiga sila sa maliit na silid na inuupahan, bigla na lamang bumukas ang bintana. May malamig na hanging dumampi. Kasunod ang isang kakaibang amoy na nabubulok na karne. Gab! Nanginginig na tinig ni Kate. Mula sa dilim, lumitaw ang mga mata. Pula, kumikislap. 1, 2, 5, hanggang sa dahan-dahan silang pinalibutan ng mga nilalang na may mahahabang kuko, matutulis na pangil, at mga pakpak na kulay itim. Aswang! Bulong ni Gab. Hindi sila nakapalag nang gapusin ng mga nilalang at dalhin sa gitna ng kagubatan. Doon nila nasilayan ang isang malaking altar na gawa sa bato, puno ng dugo at buto ng mga biktima. Isang matandang aswang ang lumapit. Tila siya ang pinuno. Kayong mga taga Maynila, magiging handog kayo sa aming angkan. Nanginginig si Kate. Niyakap si Gab. Ayoko pang mamatay. Gab, ayoko pa. Dito na pumikit si Gab. Alam niyang walang laban ang dalawang tao laban sa isang buong angkan ng mga aswang. Pero naisip niya, kung hindi siya kikilos, wala silang pag-asa. Teka, sigaw niya. Ako, palayain niyo ako. Kakailanganin niyo ako. Natawa ang pinuno ng aswang. At bakit ka namin papalayain? Gusto kong maging isa sa inyo. Gawin niyo akong aswang. At dahil hindi ako likas na aswang katulad niyo, mas madali akong makakapagdala ng biktima rito sa pamamagitan ng anyo ko bilang tao. Nagulat si Kate. Gab, huwag! Sigaw niya. Nangingilid ang luha. Ngunit determinado si Gab. At itong babaeng to, sa inyo na to. Ang mas mahalaga ay mabuhay ako at maging kabilang sa inyo. Magaling. Matalino ka, lalaki. At mukhang malaki ang maitutulong mo sa amin para maging masagana ang angkan pagdating sa makakain. Tuwang-tuwang tinig ng pinuno. At sa harap ng lahat, humiwa ang pinuno ng kapirasong laman sa sarili nitong leeg at isinubo yun kay Gab. Pikit matang kinain ni Gab yun at saka nilunok. Dumaloy ang katas ng karne sa kanyang lalamunan at naramdaman niya ang unti-unting pagbabago ng kanyang buong katawan. Nanginig ang kanyang mga kalamnan, tumulis ang kanyang mga kuko at lumalim ang kanyang mga mata. Ang dating tao, ngayon naging ganap na aswang na. Ngunit bago pa man magsaya ang angkan, biglang umatungal si Gab, kasabay ng isang mabangis na atake. Sa isang iglap, pinugutan niya ng ulo ang isa sa mga aswang, gamit ang sariling matutulis na kuko. Traidor! Sigaw ng pinuno. Sinayang mo ang pagkakataong ibinigay ko sa'yo. Dito nagsimula ang matinding laban.
Lumundag si Gab sa gitna ng mga aswang. Ang kanyang katawan ay mas mabilis, mas malakas, at mas matalimang pandama kaysa dati. Sa bawat hampas ng kanyang kamay, may natatapyas na laman at nababali ang mga buto ng kalaban. Ngunit hindi yun madali. 20 ang kalaban niya. Ang iba'y may pakpak na umaatake mula sa himpapawid. Ang iba na may lumalapit mula sa lupa, na may dalang matutulis ng ngipin. Isang aswang ang lumundag mula sa likuran. Pero mabilis na sinunggaban ni Gab at pinilas ang dibdib nito. Hinugot ang pusong tumitibok-tibok pa. "Kate, tumakbo ka na!" Sigaw niya habang lumalangoy sa dugo at halakhak ng mga halimaw. Ngunit hindi gumalaw si Kate. Hawak ang kanyang dibdib. Luha ang pinagmamasdan ng taong mahal niya na unti-unting nilulukob ng pagiging halimaw. Isa-isang bumabagsak ang mga aswang. Ngunit habang tumatagal, dumarami rin ang sugat ni Gab. Ang kanyang balat ay pinupunit ng matutulis na kuko at ang kanyang katawan ay pinupuluputan ng mga dilang sadyang kay titibay. Sa huli, naiwan ang pinuno. Malaki, mabangis, at doble ang lakas kumpara sa iba. Nagsalpukan ang kanilang mga katawan. Ang kagubatan ay umuga sa kanilang banggaan. Nagpalitan sila ng matitinding suntok, kagat at hampas. Hanggang sa huling lakas ni Gab, naisuksok niya ang sariling braso sa loob ng dibdib ng pinuno at winasak ang puso nito. Kasabay noon, bumagsak din siya. Lumapit si Kate. Niyakap ang dugo ang katawan ng kasintahan. "Gab, bakit mo ginawa to?" Mahinang ngumiti si Gab. Kahit duguan at halos wala ng buhay. "Mahal kita, Kate. Kahit maging halimaw pa ako. Kahit mawala ako. Basta ligtas ka." At sa kanyang huling hininga, bumitaw si Gab. Nakabalik si Kate sa Maynila. Duguan ang puso at kaluluwa. Hindi niya na muling nakita si Gab, ang taong handang isakripisyo ang kanyang pagkatao para sa kanya. Sa tuwing bumibigit siya, nakikita niya ang imahe ni Gab, nakikipaglaban sa mga aswang. Duguan ngunit matatag. At sa kanyang pag-iisa, paulit-ulit niyang sinisisi ang sarili. "Hindi ako nagpumilit. Buhay pa sana siya. Tao pa sana siya." Ngunit ang alaala ni Gab ay nananatiling buhay sa kanya. Isang lalaking naging halimaw. Ngunit masigit pa sa lahat ng iyon, isang lalaking tunay na nagmamahal sa kanya. Lumipas ang ilang buwan matapos ang trahedya sa Samar. Bumalik si Kate sa Maynila. Pilit na itinatago ang hapdi ng pagkawala ng pinakamamahal. Ngunit hindi niya magawang tumakas sa mga alaala. Sa bawat gabi, naririnig niya pa rin ang sigaw ni Gab. Ang kanyang boses na inuukit ng sakit at pagmamahal. "Mahal kita, Kate." Ngunit isang gabi, habang nakahiga siya sa kama, bigla siyang nagising. Para bang may malamig na hangin na dumaraan sa kanyang silid. At sa gilid ng kanyang paningin, may aninong dumaan. Mga pulang mga mata na kumikislap. "Gab?" bulong niya. Ngunit wala na. Hindi niya alam na mula sa dilim ng lungsod, nakamasid sa kanya ang isang nilalang na minsang naging tao. Si Gab, hindi tuluyang nawala, kundi isinumpa ng dugo ng mga aswang na kanyang nilabanan. Isang bagong simula ang dumating sa buhay ni Kate nang makilala niya si Raymond.
Isang binatang may lahing Chinese, matangkad, maginoo, at puno ng karisma. Ang pamilya nito ay kilalang negosyante at hindi maikakaila ang yaman na taglay nila. Alam kong marami kang pinagdaraanan, Kate. Malumani nitong sabi. Hayaan mong ako ang mag-alaga sa'yo. Sa una, nagdadalawang isip si Kate. Ngunit mabait si Raymond, maalaga, at tila handang iparamdam muli ang saya na matagal na niyang hindi nadarama. Ngunit sa likod ng mga ngiting yon, mayroong dilim. Hindi alam ni Kate, si Raymond ay may dalawang muka. Sa harap ng madla, isa siyang maayos na Ginoo. Ngunit sa gabi, siya'y salot ng lipunan. Ang lahat ng nililigawan niya ay kanyang ginagamit. Tinitikman ang kanilang katawan. At pagkatapos ay ibinebenta sa mga kaibigan sa sindikato. Isang grupo ng mga mayayamang negosyante na lihim na nagnenegosyo ng ilegal. Isa na namang sariwa. Naangising sambit ni Raymond sa kanyang mga kasosyo habang ipinapakita ang larawan ni Kate. Malinis, maganda at inosente. Hindi tatagal, magiging atin din siya. Ngunit hindi nila alam, may matang nakamasid mula sa bubungan ng gusali. Ang mata ni Gaba, pula, naglalagablab, at uhaw sa dugo. Habang mas lalong nagiging malapit si Kate kay Raymond, mas lalong lumalapit ang panganib. Minsan, habang inihahatid siya nito pa uwi, nakaramdam siya ng kakaibang takot nang maramdaman ang masidhing kapit ng kamay ni Raymond sa kanyang bewang. Kate, sigurado ka bang okay ka lang? Tanong nito. Oo naman, Raymond. Pilit ng ngiti niya, kahit may kaba. Ngunit sa kanyang likod, nakasunod ang isang aninong hindi niya nakikita. Si Gaba, tahimik na nagbabantay. Isang gabi, inaya ni Raymond si Kate sa isang rest house. Sa una, nag-aalinlangan siya. Ngunit napilit din. Nang makarating sila roon, doon na nagsimulang lumabas ang tunay na kulay ni Raymond. Kate, ngayong gabi akin ka na. Mapusok na wika nito habang unti-unting nilalapit ang sarili sa kanya. Nanlaban si Kate. Pilit na itinutulak ang binata. Nagsisisigaw. Ngunit bago pa man siya malugmok sa kapahamakan, biglang nagdilim ang buong silid. Nawasak ang bintana at mula sa dilim, bumungad ang isang nilalang na may pulang mata at matutulis na pangil. Gab! Sigaw ni Kate. Nanlaki ang mga mata. Nakatitig si Gab kay Raymond. Galit na galit. Tila isang halimaw na bumangon mula sa impyerno. Nang makalapit si Gab kay Raymond, agad siya nitong sinugod. Ngunit mabilis na sinunggaban ni Gab ang leeg nito. Itinaas niya ito na walang kahirap-hirap. Sino ka? Anong kailangan mo? Sigaw ni Raymond, nanginginig. Ako ang bangungot mo. Nagkamali ka ng babaeng bibiktimahin mo. Malamig na tinig ni Gaba. At bago pa makasigaw si Raymond, isang matalim na kuko ang ibinaon ni Gab pababa. Isang hagupit, isang sigaw. At sa isang iglap na yon, pinutol niya ang ari ni Raymond. Si Junior! Bakit mo pinutol si Junior? Ikabit niyo ang ari ko! Umalingaw-ngaw ang nakakatindig balahibong sigaw ni Raymond habang gumugulong sa sahig, duguan at nangingisay. Wala ka nang magagawang masama sa kanya o kahit na kaninong babae. Hayop ka! Malamig na bulong ni Gab
bago tuluyang bitawan ng putol na ari nito. Habang si Kate nanginginig, napaiyak habang nakatingin kay Gab. Gab, ikaw nga ba yan? Ngunit hindi na niya sinagot to. Umalis si Gab sa dilim. Iniwan siya at si Raymond na duguan. Ngunit hindi doon natapos ang galit ni Gab. Dahil alam niya na may sindikato sa likod ni Raymond, sinundan niya isa-isa ang mga kasapi nito. Sa isang mansyon, isang gabi ng piging, biglang pumutok ang mga ilaw. Nagulat ang lahat nang makita ang isang nilalang na pumasok. Mapulang mata, duguan ng kamay. Isa-isa niyang pinira-piraso ang mga kasapi ng sindikato. May pinugutan siya ng ulo gamit ang sariling mga kuko. May binuksan ang dibdib at hinugot ang puso. At may binali ang mga buto hanggang sa magkalasog-lasog ang katawan. Aswang ka! Wala kang awa! Sigaw ng isa. Demonyo ka! Hiyaw ng iba. Ngunit hindi na siya tao. Isa siyang halimaw na pinanganak muli dahil sa isang sakripisyo. At ang kanyang tanging misyon, tapusin ang lahat ng may masamang balak kay Kate. Sa huli, natagpuan ni Kate ang duguang mansyon, puno ng bangkay at sigaw ng mga namatay. Doon, muli niyang nasilayan si Gab. Nakaupo sa gitna ng karumal-dumal na eksena, duguan at nakatitig sa kanya. Gab, bakit mo ito ginagawa? Umiiyak niyang tanong. Tahimik si Gab, ngunit dahan-dahang lumapit. Hawak ang kanyang pisngi. Mahal kita, Kate. Hindi ko hahayaang may manakit pa sa'yo. Ngunit nang tangkain niya itong yakapin, umatras si Gab. Hindi na ako tao, Kate. Hindi na ako karapat-dapat sa'yo. At sa huling iglap, naglaho siya sa dilim. Naiwan si Kate na umiiyak, nagdurusa, at nananabik sa pag-ibig na hindi na niya muling mahahawakan na. Mainit ang tanghali sa baryo Matulis. Pumapasok ang init sa bawat siwang ng mga kubo. At parang nagiging mantika ang pawis ng mga tao. Sa gilid ng kalsada, nakaupo si Babalu. Hawak ng pamaypay na gawa sa karton ng sardinas. Habang pinapawisan, bumubuntong hininga siya. Wow! Kung may talent show lang ng pagpapawis, champion na ako ha? Palagay ko kahit si Pacquiao, mahihiya sa bilis ng tulo ng pawis ko ha? Sabi niya sa sarili, sabay punas ng bimpo sa noo. Habang nakatingin siya sa kalye, may napadaang matandang tindero ng mangga. Halata ang bigat ng pinapasan nitong bayong. Pawisan din ito at hirap na hirap. Wow! Ang lupit mo tay ha? Akala mo siguro kalabaw ka ha? Nangingitim na kakabuhat. Ayaw mo pang magpahinga no? Biro ni Babalu habang tumatayo para tulungan ng matanda. Inalalayan niya ito at dinala sa lilim ng puno. Doon niya inalok ng tubig ang matanda mula sa baong banga. Maraming salamat, iho, sabi ng matanda. Bihira ang gaya mong may malasakit sa kapwa. Wala yun tay ha? Sagot ni Babalu. Kung di ko kayo tinulungan, baka natumba kayo At baka ako pang masisi, mahirap na. Baka sabihin ng barangay, mahaba na nga ang baba, wala pa akong konsensya ha? Ngumiti ang matanda at biglang kumislap ang mga mata. Inilabas niya mula sa bulsa ang isang maliit na mutya na hugis buto ng mangga. Kumikislap na tila may liwanag mula sa loob.
Iho, ikaw ang napili ng propesiya. Wika ng matanda. Propesiya? Aba, hindi ako pamilyar doon eh. Propeta lang ang kilala ko. Yung kapitbahay naming mahilig manghula sa sabungan. Magaling yun eh ha. Lahat ng hinuhulaan niyang manok na mananalo. Natatalo eh ha. Sagot ni Babalu, sabay tawa. Ngunit seryoso ang matanda. Ang mutyang ito ay magbibigay sa iyo ng lakas at tapang upang labanan ang mga nilalang ng dilim, mga aswang na gustong sakupin ng buong baryo. Ngunit tandaan mo, hindi armas o galing sa laban ang makapagpapabagsak sa kanilang pinuno, kundi ang kakaibang katangian mo. Napakamot ng baba si Babalu. Kakaibang katangian? Wow! Inaasar niyo ako tayo eh ha? Huwag niyong sabihin yung baba ko eh. Aba tatay, kung yun lang pala, matagal na akong dapat naging superhero eh ha? Ngumiti lang matanda at iniabot ang mutya. Sa oras na nahawakan nito ni Babalu, bigla siyang nakaramdam ng kuryente sa katawan. Naging masigla, parang may apoy na nag-aalab sa loob niya. Kinagabihan, kumalat ang balita. Sa gubat ng baryo, nagtipon ng mga aswang. Ang kanilang pinuno, si Haring Bangis, ay isang dambuhalang aswang na may pulang mata at matulis na pangil. Panahon na upang sakupin natin ang baryo matulis. Malakas na tinig nito. Ang dugo ng mga tao rito ay magiging pagkain ng ating lahi. Sumigaw ng sabay-sabay ang kanyang mga alagad. Umaalulong na parang mga aso. Ngunit habang nagdiriwang sila, isang matanda ang nagmamasid mula sa malayo. Ang tindero ng mangga. Ngumiti siya at mahina niyang binulong. Natupad ang propesiya. May hahadlang sa inyo. Habang naglalakad si Babalu pa uwi, nakarinig siya ng iyakan mula sa kabilang dulo ng baryo. Tumakbo siya at dinatnan ang isang pamilya na sinusugod ng dalawang aswang. Nang makita siya ng mga nilalang, nagtawanan ng mga yun. Sino ka? Clown? Mag-ingat ka sa amin. Pero mas mag-ingat kang wag madapa. Baka kasi tumusok. Sumagot si Babalu. Wow! Ang lalakas yung mga asar eh ha? Samantalang kayo ang mga nauulang namamatay sa kwento eh ha? Ako ang bida dito tapos inaasar nitong baba ko. Biglang kumislap ang mutya sa kanyang bulsa. Nakaramdam siya ng kakaibang tapang. Hinugot niya ang isang kahoy na baras at lumaban. Hoy! Hindi niyo ako matatalo. Lalo na ngayong may mutya na ako. Ikaw, ha? May mutya ka ba? O may muta ka lang eh, ha? Nagulat ang mga aswang nang mapuruhan sila ni Babalu. Isang malakas na hampas ang tumama at nagliyab ang katawan ng nilalang. Ang isa'y nagtangkang umatras, pero sinundan siya ni Babalu. Sa bawat suntok niya, dumalabas ang liwanag ng mutya. Nang mapabagsak niya ang dalawa, napaupo siya at hingal na hingal. Ang lupit niyo. Ang hirap niyong labanan eh ha. Ang tindi ng amoy niyo. Parang buro. Nilagang talong na lang ang kulang eh ha. Tumawa ang mga nakaligtas na pamilya at nagsimulang kumalat ang balita. Si Babalu, ang tagapagtanggol ng baryo. Habang lumalaban si Babalu sa iba't ibang pagkakataon, lalo siyang nagiging malakas. Ngunit palaging binabanggit ng mga matatanda ang isang lumang propesiya. Ang pinagkalooban ng mutya ng mangga ay siyang may baba na mahaba at sa kanyang kakaibang katangian, aksidenteng matatapos ang pinuno ng mga aswang. Nagtaka si Babalu. Wow! Paano mangyayari yun eh ha? Hindi ko naman pwedeng gawing sibat tong baba ko. Hindi naman to natatanggal sa mukha ko eh ha? Ang lupit niyo.
Ngunit lihim na natutuwa ang matandang tindero dahil alam niyang darating ang araw ng katuparan. Dumating ang gabi ng pinakamalaking digmaan. Sumugod si Haring Bangis kasama ang kanyang hukbo. Dumagundong ang buong baryo. Mga tao'y nagsisigawan, nasisindak. Lumabas si Babalu, hawak ang mutya at hinarap ang pinuno. Hoy, Haring Bangis, buwisit ka ha? Hindi pa ako tapos mag-Mobile Legend tapos susugod ka? Sigaw niya. Hindi ka makakapagharabas dito ha? Umuwi ka na sa impyerno at baka dun ka pa makahanap ng buffet. Hindi masasarap ang mga tao rito ha? Maasim. Galit na galit ang pinuno at sinugod si Babalu. Nagpalitan sila ng malalakas na hampas. Halong apoy at anino. Ngunit sa gitna ng laban, nadulas si Babalu sa balat ng saging. Habang pabagsak, biglang nauna ang kanyang mahabang baba at aksidenteng tumarak sa dibdib ni Haring Bangis. Napasigaw ang aswang, kumislap ang liwanag ng mutya at pumutok ang katawan ng pinuno. Nagliyab ito hanggang sa maging abo. Nakatayo si Babalu, hawak ang baba niyang mas lalong humaba. Wow! Mga walang hiya kayo ha? Sino bang nagtapon ng balat ng saging dyan ha? Nadulas tuloy ako. Mabuti na lamang at hindi sa sarili kong dibdib bumauntong baba ko ha? Nagsigawan ang buong baryo. Ang propesiya ay natupad. Ang mahabang baba ang siyang tumapos sa pinuno ng mga aswang. Mula noon, naging alamat si Babalu. Ang mga bata ay tinitingala siya at ang mga matatanda ay nagpapasalamat. Sa bawat gabi ng piyesta, kinukwento nila ang kanyang kabayanihan. At si Babalu, "Hay, salamat sa mutya. Pero higit sa lahat, salamat sa baba kong hindi ko pinapansin noon ha. Minsan pala, yung iniisip nating kahinaan, yun pala yung magliligtas sa lahat ha." Sabay tawa niya at ang baryo ay muling napuno ng liwanag at halakhak. Matapos talunin ni Babalu si Haring Bangis gamit ang kanyang mahabang baba, muling namuhay ng tahimik ang baryo Matulis. Ang mga tao ay nagtatanim na ng gulay, nag-aalaga ng hayop, at gabi-gabing nagkakaroon ng sayawan sa plaza. Si Babalu naman ay naging tanyag na bayani. Babalu! Babalu! Sigawan ng mga bata habang pinapakita ang mga laruan nilang kahoy. Tao na may mahabang baba. Wow! Ang lupit niyo ha? Natatawang sabi ni Babalu. Hindi ko alam kung iniidolo niyo ba ako o inaasar ha? Huwag niyo nang naising magkaroon din ng ganitong baba ha? Baka pare-pareho tayong magmukhang kasoy. Ngunit sa likod ng kasayahan, may masamang balitang kumakalat sa Karatig Baryo. Sa isang masukal na gubat malapit sa kabundukan, muling nagtipon ng mga aswang. Ngunit ngayon, may dumating na mas malupit na pinuno. Ang kapatid ni Haring Bangis na si Reyna Bagani. Isang reyna ng mga aswang na may pakpak na parang paniki at tinig na nakabibingi. Ang kapatid ko'y napatay ng isang payaso. Sigaw niya. At ang baba ng payaso ang tumapos sa kanya. Hindi ko hahayaang manatiling buhay ang Babalu na yon. Tumugo ng mga alagad. Mahal na Reyna, paano natin siya tatalunin? Ngumisi si Bagani. Kung ang kanyang baba ay sandata niya, sisiguraduhin kung iyon din ang magiging kahinaan niya. Kinagabihan, muling umatake ang mga aswang sa baryo Matulis. Ngunit kakaiba sila ngayon. Mas malalaki, mas mabilis, at may kakayahang mag-anyong tao. Habang naglalakad si Babalu pa uwi galing tindahan, nakasalubong niya ang isang binatang gwapo. Magandang gabi, Kuya Babalu. Bati ng binata. Nagulat si Babalu. Aba, pogi Kung hindi ka aswang, magkaibigan na tayo ha?
Kailangan ko ng kasama sa picture eh. Yung katulad ko rin pogi. Pero biglang nagbago ang anyo ng binata. Naging aswang. Aba, ito na nga bang sinasabi ko eh, ha? Pogi na sana eh. Naging pangit pa. Sabi ko na nga ba, hindi ako makakahanap ng katulad kong magandang lalaki eh, ha? Nilabanan niya to gamit ang mutya. Ngunit napansin niyang mas malakas ang mga bagong nilalang. Sa kabila nito, hindi siya umatras. Lumabas sa liwanag ng buwan si Reyna Bagani. Babalu, Malakas niyang sigaw. ako ang kapatid ng iyong pinaslang. Dugo mo ang magiging alay ko sa mga Diyos ng kadiliman. Tumayo si Babalu. Hawak ang mutya. Wow, ang lupit mo. May nalalaman ka pang Reyna-Reyna eh, ha? Eh, ang mga napapanood kong Reyna sa TV, magaganda eh, ha? Eh, ikaw, hindi eh. Mas mukha ka pang lalaki kaysa sa akin. Nagngalit ang Reyna at biglang lumipad. Inatake niya si Babalu ng malakas na pag-atake. Bawat hampas ng pakpak niya ay nagiging hangin na parang bagyo. Ngunit habang tumatagal ang laban, napansin ni Babalu na tuwing tatama ang baba niya sa sahig, naglalabas yun ng liwanag. Ay, sus Maria Josep, naging flashlight na pala tong baba ko. Kung alam ko lang, sana ginamit ko na to noon eh, ha? Para makita ko yung nawawala akong tsinelas. Sa gitna ng laban, muling dumating ang matandang tindero ng mangga. Babalu, Sigaw nito. hindi pa tapos ang misyon mo. Ang mutya ay may ikalawang anyo. Isang punong mangga na susulpot mula sa lupa kapag ang baba mo ay tumama ng buong puso't tapang. Nagkamot ng ulo si Babalu. Tatay, baka mapahiya tayo nito eh, ha? Ang alam ko lang sa mangga ay isinasawsaw sa bagoong. Ngunit nang tuluyang umatake si Reyna Bagani, buong tapang na ibinagsak ni Babalu ang kanyang baba sa lupa. Biglang lumitaw ang isang dambuhalang puno ng mangga. May gintong dahon at prutas na kumikislap. Mula sa punong yun, naglabas ng liwanag ang mutya. Tinamaan si Reyna Bagani at nasunog ang kanyang katawan. Habang nangihina si Reyna Bagani, nagpakawala siya ng huling atake. Tumalon siya papunta kay Babalu upang kagatin ang leeg nun. Ngunit natapilok si Babalu sa sariling tsinelas at aksidenteng umabante ang kanyang baba. Tumusok ito sa bibig ng Reyna at dumiretso hanggang puso. Napaatungal ng malakas ang Reyna bago naging abo. Napatingin si Babalu sa baba niya. Ay nako talaga. Sabi na nga abay, ha? May sariling buhay itong baba ko eh. Kung ganito ng ganito, baka bukas may trabaho na ako sa construction bilang jackhammer eh, ha? Muling nagdiwang ang Baryo Matulis. Ngayon, mas pinaniniwalaan na ng lahat ng propesiya. Ang mahabang baba ni Babalu ay hindi lamang aksidente. Ito'y biyaya ng tadhana. At si Babalu, umupo sa ilalim ng punong mangga, ngumiti at nagsabi, Salamat sa mutya eh, ha? Salamat sa baba kong mataliw. Pero higit sa lahat, salamat sa tiwala ng mga tao eh, ha? Ngayon, bayani na ako. Kung ganito pala, hindi na ako dapat singilin ng mga pinagkakautangan ko. Muling nagtawanan ng lahat at ang pangalan ni Babalu ay isinulat sa kasaysayan bilang bayani na nagtatangan ng mutya ng mangga. Sa baryo ng San Bernabe, mahigpit ang batas ni Kapitan Arturo. Huwag kailanman sisilip sa kabilang baryo. Yan ang mahigpit kong ipinagbabawal. Sa paniniwala ng lahat,
Iyon ang dahilan kung bakit sagana sila sa baboy, baka, at manok. Kapag lumabag ka, hindi lamang ikaw ang mapapahamak. Pati ang buong baryo ay gutom ang kasunod na daranasin. Mabuti ang kapitan sa mga nasasakupan nito. Maayos makitungo sa mga mamamayan at palaging namamahagi ng mga karne sa lahat ng tao sa baryo. Kung kaya't lahat ng mga tao ay sumusunod sa kanya, lalong-lalo na ang nag-iisa niyang batas na wag sisilip sa kabilang baryo. Si Jose Marichan, 40 taong gulang, isang tahimik na kagawad na kilala sa pagiging masunurin at mapagbigay. Palaging sumusunod sa patakaran, ngunit lagi siyang nagtatanong sa sarili, ano ba talagang meron sa baryong yun? Isang araw, pauwi siya galing bukid nang marinig ang tinig ng isang umiiyak na matanda sa bandang kakahuyan. Nakita niya ang isang matandang lalaki na duguan ng paa. Mukhang tinamaan ng bitag ng baboy ramo. Anak, tulungan mo ko. Mahina nitong sabi. Hindi nagdalawang isip si Jose Mari. Tinanggal niya ang bitag sa paa ng matanda. Karga-arga niya ang matanda at dinala sa kanyang kubo. Doon niya nilinis ang sugat at nilapatan ng halamang gamot bilang paunang lunas. Ngumiti ang matanda. Maraming salamat. Hindi mo alam kung gaano kahalaga ang ginawa mo. Mula sa kanyang bulsa, inilabas ng matanda ang isang kumikislap na batong hugis mata. Mutya ito ng lawin. Magbibigay ito sa iyo ng talas ng pandinig, paningin at pandama. Pero tandaan mo, kapag ginamit mo to, hindi na mababalik sa dati ang buhay mo. Hindi niya gaanong pinansin yon. Iniisip na gawa-gawang kwento lang ng matatanda yon. Ngunit nang ilapit niya ang bato sa kanyang palad, biglang kumapit ito sa kanyang balat at lumiwanag. Doon nagsimula ang pagbabago. Kinagabihan, habang natutulog si Jose Mari, bigla niyang narinig ang mga atungal at iyak ng mga tao mula sa malayo. Tulungan niyo kami. Tulungan niyo kami. Hindi na namin kaya rito. Nagising siya at napatingin sa direksyon ng baryong ipinagbabawal silipin. Ang pandinig niya ay tila umabot ng milya-milya, at nang silipin niya mula sa burol gamit ang kanyang paningin, nakita niya ang mga ilaw at mga anino ng kakaibang nilalang na kumikilos. Mga tao, nakakadena, at may mga aswang na kumakain ng laman ng tao sa liwanag ng buwan. Diyos ko, bulong niya. Doon niya naisip, ito pala ang totoong dahilan kung bakit bawal sumilip dun. Alam ba to ni Kapitan? At ayaw niya lang kaming mapahamak. Dumating siya sa ipinatawag na pulong ng barangay kinaumagahan. May nakakita raw na umiikot ka malapit sa hangganan kagabi. Ha, Jose? Ngumiti siya. Nagkunyaring walang alam. Pero sa kanyang loob, nag-aalab na ang galit. Natapos ang pagpupulong at hindi naman napatunayan ng mga ibinibintang sa kanya. Hindi na siya makakapayag. Kailangan niyang kumilos. Hindi lamang para sa katarungan, kundi para sa kalayaan ng mga inosenteng tao sa kabilang baryo. Sa tulong ng mutya, nakalusot siya sa bantay ng hangganan at nakarating sa kabilang baryo. Doon ay nakita niya ang impyerno. Mga bahay na sunog at winasak. Mga tao, ginawang palahian at nakakulong sa mga kulungan. Mga batang umiiyak habang nilalapitan ng mga aswang na may mahahabang kuko at itim na mga mata. Isang matandang babae ang lumapit sa kanya, payat at sugatan. Ginoo, tulungan mo kami. Lahat kami gagawing pagkain.
Ang mga aswang, sila ang tunay na may kontrol dito. Matagal na. At sa gitna ng lahat, isang napakalaking nilalang na parang tao ngunit may balat ng unggoy at pakpak ng paniki. Ang pinuno ng mga aswang. Pero hindi niya yun mamukaan. Dalawang aswang ang nakakita sa kanya at sumugod. May matutulis na ngipin at mahahabang dila. Ngunit dahil sa mutya, naging kasing bilis siya ng hangin. Umiwas siya sa mga kuko at gamit ang gulok na dala niya, pinutol niya ang ulo ng isa sa pamamagitan ng pagtaga niya sa leeg noon. Ang isa'y sumugod mula sa itaas, ngunit gamit ang lakas ng kanyang pandama, naramdaman niya ito bago pa man umatake. Parang kalkulado niya ang eksaktong oras ng paglapit ng distansya ng nilalang. Nang isang dipa na lamang ang pagitan, ay isang mabilis na saksak sa dibdib nito ang ginawa niya. Sabay hiwa sa leeg, bagsak ang nilalang. Ngunit alam niyang hindi pa ito ang wakas dahil nasa gitna ng baryo ang pinuno. Nang makarating siya sa pinakaloob ng baryo, nakita niya ang isang figura na nakatalikod. Matagal na kitang hinihintay, Jose Marie. Sabi nito. Pagharap nito, si Kapitan Arturo. Ngunit ang mukha niya ay nagbago. Ang mga mata ay pula, ang balat ay kulay abo, at lumitaw ang mahahabang pangil. Akala mo ba'y hindi ko alam na lalabag ka sa batas ko? Ako ang hari ng mga aswang, at ang baryo nyo'y pagkain lamang para sa amin kapag naubos na ang mga tao rito. Nanginig ang kamao ni Jose Marie. Manghayop kayo. Tumalon si Kapitan Arturo. Nakauwang ang mga matatalim na kuko na parang sundang. Ngunit mabilis si Jose Marie. Umilag, sumaksak. Pero tila bakal lang tibay ng balat ng kapitan. Sa isang hampas nito, tumilapon siya at sumalpok siya sa isang puno at muntik nang mawala ng malay. Ngunit bago siya mawala ng pag-asa, dumating ang matandang tinulungan niya noon. Hawak nito ang isang anting-anting na may nakaukit na mga baybayin at sumigaw ng orasyon. Santo Diyos, ipakita ang liwanag. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Lumabas ang apoy mula sa palad ng matanda. Sinusunog ang balat ng kapitan. Jose, putulin mo ang ulo niya habang mahina siya. Sigaw ng albularyong matanda. Sa isang mabilis na galaw, isinaksak niya ang gulok sa leeg ng kapitan at pinugutan yun ng ulo. Bumagsak ang katawan noon sa lupa, nanginginig hanggang sa maging abo. Nawasak ang sumpa. Ang mga aswang ay nagsipag-alisan at ang mga bihag ay napalaya. Lumuhod ang buong baryo sa kanya. Ikaw ang nagligtas sa amin, Jose Marie. Ikaw ang bagong pinuno. Sa tulong ng matandang albularyo, pinagtibay nila ang kasunduan ng dalawang baryo at si Jose Marichan, mula sa pagiging simpleng kagawad, naging kapitan ng bayan. Ang kapitan na tumapo sa kadiliman. Ngunit bago matapos ang lahat, bumulong ang albularyo. Jose, tandaan mo, may mas malalakas pang nilalang sa likod ng mga aswang na yon. At ang laban mo, magsisimula pa lang. Sa kanyang palad, muling lumiwanag ang mutya ng lawin, hudyat ng bagong pakikipagsapalaran.